Ang tatalakayin natin ngayon ay ang pelikulang Downfall. Tungkol ito sa mga huling araw ni Adolf Hitler bago siya tuluyang bumagsak. Kung ating babalikan, si Hitler ang namuno sa Nazi Germany mula 1933 hanggang 1945. Siya ang nagpasimula ng World War II nang sakupin niya ang bansang Poland at ang iba pang European countries. Shoutout po muna kay Alex Haranilla at sa lahat ng viewers, mabuhay po kayo. Sa umpisa ay makikita ang ilang kababaihan na naglalakbay sa kalagitnaan ng gabi. Papunta sila sa Führerbunker sa Berlin para mag-apply bilang secretary. Paglabas ni Adolf Hitler ay isa-isa silang nagpakilala. Si Traudl Junge ang napili nito at pinapasok sa opisina. Sa loob ay ipinakilala sa kanya ang asong si Blondi. Sa pagtatapos ay masaya niyang ibinalita sa mga kasamahan na natanggap siya bilang personal secretary ni Adolf Hitler. Makalipas ang 2.5 taon. Sa mismong araw ng ika-56th birthday ni Hitler ay naitulak pabalik ng Soviet Army ang hukbo ng Germany. Binomba ang Berlin kung saan namamalagi si Hitler. Galit na galit siya sa kanyang mga general dahil hinayaan ng mga ito na mapasok sila ng kalaban. Nagplano ang mga opisyal kung paano nila makukumbinsi si Hitler na makipagnegosasyon sa Western Allies, o mas kilala ngayon bilang United Nation. Dahil kung hindi ito makikipagkasundo, lahat sila ay mamamatay. Naabutan ni Dr. Ernst-Günther Schenck na sinusunog ng mga sundalo ang lahat nilang mga papeles. Ito ay para walang makuhang anumang impormasyon laban sa kanila. Nakahanda na rin ang mga sundalo na umalis. Ibinaba kasi ni Hitler ang kautusan na Operation Clausewitz o ang huling depensa ng Berlin. Magsasagawa sila ng kontraatake sa labas ng lungsod. Lahat ng hawak niyang tauhan ay isinama. Na sinubukan niyang tutulan pero wala siyang nagawa. Tinipon naman ni Hitler ang kanyang mga general. Nakatakda ring umalis ang mga ito para sa depensa. Nakiusap si General Heinrich Himmler kay Hitler na tumakas sa Berlin. Susubukan nila ni Walther Hewel na makipagnegosasyon sa Western Allies. Hindi ito pumayag sa naisip niya, sa halip ay mahigpit na ipinagbawal ang pakikipagnegosasyon. Isa-isang umalis ang mga opisyal. Pero si Himmler ay may ibang plano. Alam niya na malapit na silang bumagsak. Kaya nagdesisyon siya na makipagnegosasyon ng palihim sa Soviet Army. Pinaalalahanan siya ng assistant niyang si Hermann Fegelein na isang malaking kataksilan ang kanyang gagawin. Naisip ni Hitler na may hatid na maganda ang pagbomba ng kalaban sa lugar nila. Binabalak niya naman talaga na sirain ito, at muling tayuan ng mas matitibay na infrastruktura, na magtatagal ng 1,000 siglo at kikilalanin sa buong mundo. Napakahabang panahon ang ginugol nila ng architect niyang si Albert Speer, para mabuo ang replikang nasa harapan nila. Ito ang matagal niya ng pangarap gawin sa kanilang bayan. Nagmungkahi si Fegelein na para maisakatuparan ang kanyang plano ay kailangan niya munang umalis at iligtas ang sarili. Hiningi niya ang suporta ng hipag niyang si Eva, na long-time partner ni Hitler. Hindi ito nagsalita, sa halip ay ipinaubaya kay Hitler ang lahat ng desisyon. Sa labas ay maraming pamilya ang nagmamadali na lumikas. Pero ang grupo ng mga batang sundalong ito ay mas piniling manatili para lumaban. Isa sa kanila si Peter Kranz, ang batang nakapagpasabog sa 2 tangke ng kalaban. Pinuntahan siya ng kanyang ama na si Wilhelm Kranz para kumbinsihin na umalis. Pero nanindigan ang mga bata na gagawin nila ang sinumpaang tungkulin sa pinunong si Hitler. Hindi nakinig sa kanya ang mga ito, sa halip ay tinawag siyang duwag ng sariling anak. Sa bunker ay ibinalita kay Hitler ang kalagayan ng 9 na pangkat ng kanilang sundalo. Kailangan itong umatras, kung hindi ay mauubos ang mga ito. Pero iginiit niya na walang aatras. Mananatili ang lahat sa posisyon para lumaban. Magpapadala siya ng 2 pang pangkat sa magkabilaang bahagi para maitulak pabalik ang Soviet Army. Ipinaliwanag sa kanya na imposible ang gusto niyang mangyari. Dahil wala ng pangkat ang pwedeng pumunta para tumulong. Nagalit siya sa mga opisyal dahil sa pagsalungat sa mga desisyon niya. Si General Wilhelm Mohnke ang itinalaga niya na maging commander ng depensa sa palibot ng bunker. Ipinaalam nito na may 3 milyong sibilyan pa sa labas ang kailangang iligtas. Pero sinabi niya na kailangang maging singlamig sila ng yelo sa panahon ng digmaan. Kaya hindi nila dapat intindihin ang mga bata at matatanda na nasa labas. Nag-usap-usap ang mga opisyal. Hindi na tama ang mga desisyon ni Hitler. Imposible ang mga gusto nitong mangyari sa depensa. May bagong unit ng sundalo na binuo na hindi marunong lumaban pero inutusan nitong umatake. Hindi rin ito nakikinig sa kahit anong suhestyon nila. Lumabas si Hitler para puntahan ang grupo ng mga batang sundalo. Ginawaran niya ng medalya ang mga ito para sa kanilang kagitingan. Pinuri niya si Peter na mas matapang pa sa kanyang mga heneral. Kinausap siya ni Speer tungkol sa magiging epekto kapag tuluyang nawasak ang kanilang lugar. Babalik ang bansa nila sa wala at mamamatay ang napakaraming mamamayan. Hindi niya inaalala ang mga tao. Dahil para sa kanya, mahihina ang mga ito kaya nararapat lang na mamatay. Niyaya naman ni Eva ang lahat ng nandoon para mag-party. Pinili niya na lang magpakasaya sa natitirang oras nila. Kinausap siya ng bayaw niyang si Fegelein. Pinakiusapan uli na umalis sa Berlin at hikayatin si Hitler na sumama. Hindi niya ito pinakinggan, sa halip ay bumalik sa pagsasayaw. Maya-maya ay natamaan ng bomba ang kinaroroonan nila. Kanya-kanya sila ng tago. Sa labas ay patuloy na umuulan ng bomba. Ang kampo ni General Helmuth Weidling ay nawasak. Marami sa mga tauhan niya ang sugatan. Gayunpaman nakatakda siyang hatulan ng kamatayan. Dahil pinagbintangan siya ng ilang heneral na umalis sa posisyon ng walang pasabi. Nagsadya siya sa bunker para kausapin si Hitler at magbigay ng kanyang panig. Hindi siya nagawang harapin ito pero ipinaabot ang paghanga sa ginawa niya. Hindi siya hinatulan bagkus ay ginawa siyang pinunong heneral sa depensa ng buong Berlin. Tinawagan ni Mohnke si Dr. Schenck para magpatulong sa mga sugatang sundalo. Pumunta siya sa nasirang ospital para maghanap ng mga gamit. Nakita niya dito ang mga pinagpatong-patong na bangkay. Sa isang silid ay may mga sibilyang may sakit ang inabandona na lang sa isang tabi. Patuloy ang pakikipaglaban ng ilang natirang sundalo sa lungsod. Kabilang na dito ang grupo ni Peter. Karamihan sa kanila ay namatay. Natamaan din sa ulo ang kasama niyang matanda. Ang iba ay nagawang makapagtago. Ibinalita ng mga opisyal kay Hitler na tuluyan ang nakapasok sa border ang mga kalaban. Kampante siya dahil inaasahan niya na kapag umatake ang grupo ni Steiner ay magiging maayos na ang lahat. Ang grupong Steiner ay binubuo ng mga baguhang sundalo kasama ang mga bata. Ipinaliwanag ni Alfred Jodl na dahil sa kakulangan ng puwersa ay hindi din ito nagawang umatake. Nadismaya siya sa balitang narinig. Pinalabas ang ibang tauhan at pinaiwan ang tatlo sa punong opisyal. Ang pag-atake ng grupo ni Steiner ay mahigpit niyang utos na hindi sinunod. Galit na galit siya dahil lahat ay nagsisinungaling sa kanya. Tinawag niya ang mga heneral na taksil, duwag at inutil. Nagbanta rin na parurusahan ang sinumang hindi sumunod sa utos niya. Sa kauna-unahang pagkakataon ay inamin niya sa sarili ang kanilang pagkatalo. Pero wala siyang balak umalis ng Berlin. Mas gugustuhin niya pang magpamatay kesa tumakas. Narinig ng lahat ang naging usapan sa loob. Pati si Eva ay naroon din. Sinabihan siya na maghanda para tumakas. Pero mas pinili niya ang manatili sa tabi ni Hitler hanggang sa huli. Ang ibang panig ng lungsod ay napasok na rin ng Russian Army. Maraming sibilyan ang naipit. Patuloy sa pakikipaglaban ang grupo ni General Mohnke pero mahina ang kanilang depensa. Ang bagong grupo na ipinadala doon ni Minister Goebbels ay napatay kaagad dahil sa mga baguhan lamang. Kulang sila sa kakayahan at sandata. Nakita ni Dr. Schenck ang ilang matandang sibilyan na hinarang ng sundalong German. Utos kasi ni Hitler na lahat ng lalaki ay kailangang tumulong sa laban. Ang pagtakas sa panahon ng digmaan ay pagtataksil sa bayan. Sa kabila ng pakiusap niya na hayaang makaalis ang matatanda ay pinatay pa rin ang mga ito. Dumiretso sila sa kabilang headquarter. Napakaraming tao sa loob. Karamihan ay mga sundalong sugatan. Si Dr. Werner Haase lang ang nag-iisang doktor na nag-aasikaso dito. Hiningi nito ang tulong niya. Pinuntahan ni General Mohnke si Minister Joseph Goebbels hinggil sa pagpapadala nito ng mga baguhang sundalo. Mamamatay lang sila ng walang kabuluhan. Iginiit nito sa kanya na hindi pinilit ang mga bagong sundalo. Kusa nilang gustong lumaban kaya hindi sila dapat kaawaan. Dumating sa bunker ang asawa ni Minister Goebbels na si Magda at ang 6 nilang anak. Kinantahan ng mga ito si Hitler bilang pagbati. Sa harap ni Traudl at Gerda ay plinano ni Hitler at Eva ang kanilang kamatayan. Gusto ni Hitler na magbaril sa bunganga para wala silang maramdamang sakit. Si Eva naman ay gusto na maging maganda pa rin kaya iinom na lang siya ng lason. Nanghingi rin si Traudl at Gerda ng tig-isang lason para sa kanila. Sumulat si Eva ng huling pamamaalam niya sa kanyang kapatid na asawa ni Fegelein. Alam niyang katapusan na nila dahil nawalan na ng pag-asa si Hitler. Si Magda ay gumawa rin ng huling sulat sa kanyang panganay na lalaki. Sinabihan siya ni Hitler na tumakas pero mas pinili niyang manatili doon hanggang sa huli. Sa labas ay sinunog ng mga sundalo ang lahat ng papeles na nag-uugnay kay Hitler. Patuloy naman ang pag-abante ng Soviet Army. Unti-unti nang naubos ang mga sundalong bantay. Ang batang babae na si Inga Dembrowski ay piniling magpabaril sa kasamahan. Pagkatapos ay nagpakamatay din ito kasunod niya. Nakita ni Peter na patay na lahat ng kasama niya. Nagkalat na ang sundalong Russian sa paligid. Palihim siyang tumakbo para tumakas. Inutusan ni Hitler si General Wilhelm Keitel na maghanap ng langis. Nasakop na kasi ng Soviet ang pinagkukunan nila ng langis. Kung walang langis ay imposible para sa kanila ang lumaban. Nakatanggap siya ng sulat mula sa pinakamataas niyang opisyal na si Hermann Göring. Nakasaad dito na siya na ang kakatawan na pinuno dahil nakikita niya na wala ng kakayahan si Hitler na pamunuan ang kanilang bansa. Galit na galit si Hitler at tinawag si Göring na traidor. Iniutos na tanggalin ito sa posisyon at hatulan ng kamatayan. Bumalik sa bunker si Speer. Hinikayat si Trudeau na tumakas habang may oras pa. Pero hindi siya sinunod. Pinuntahan niya din si Magda para sabihan na umalis kasama ng mga anak, pero tumanggi din ito. Naniniwala ang babae na kapag bumagsak ang Nazi Party ay wala na ring kinabukasan para sa kanya at sa kanyang mga anak. Kinausap niya din si Eva para magpaalam na aalis siya ng Berlin. Panghuli niyang pinuntahan si Hitler. Sinabi nito sa kanya ang mga plano pa nitong gawin sa buong mundo. Siya ang katuwang ni Hitler sa lahat ng plano nito sa bansa maging sa nangyaring digmaan. Ipinakiusap niya na iligtas ang mga mamamayan nila. Pero sinabi nito na mahihina ang mga tao sa bansa nila kaya nararapat lang na mamatay. Inamin ni Speer na ilang buwan na niyang sinasabutahi ang mga plano ni Hitler. Hindi niya sinusunod ang mga utos nito at gumagawa ng hakbang taliwas dito. Sa kabila ng narinig na pag-amin ay hindi siya nito pinarusahan, at pinayagan pa rin na umalis ng Berlin. Nakauwi naman ng buhay si Peter sa kanila. Umiyak at humingi siya ng tawad sa ama. Sa oras ng hapunan ay itinalaga ni Hitler si General von Grimm bilang bagong Supreme Commander sa hukbong panghimpapawid. Ibinili niya dito na maging malupit. Ayon sa kanya, ang magpakita ng habag ay mortal na kasalanan. Iminungkahi ni Minister Goebbels na para manalo ang kanilang bansa ay kailangang alisin ang mahihina. Hindi makapaniwala si Trudeau at Gerda sa mga naririnig. Kasabay nito ay nakarating kay Hitler ang balita ng lihim na pakikipagkasundo ni General Himmler sa Western Allies. Nagsisigaw siya sa galit. Hindi niya matanggap na ang pinakapinagkakatiwalaan niya sa lahat na si Himmler ay nagawa siyang traidorin. Ipinahanap niya ang assistant nito na si Fegelein at iniutos na parusahan ng kamatayan si Himmler. Pinapupunta niya si Hanna Reitsch at von Grimm kay Admiral Karl Dönitz, ang pinuno ng hukbong pandagat. Malaki pa rin ang paniniwala niya na sa pamamagitan ng pangkat ni Dönitz ay matatalo nila ang Soviet Army. Nagpaalam sa kanya ang personal physician niya na si Robert Grawitz, na aalis ng Berlin para iligtas ang pamilya. Sa kabila ng pakiusap nito ay hindi niya ito pinayagan. Umuwi si Grawitz sa kanyang pamilya at sumalo sa hapunan. Nagtaka ang mga anak at asawa sa kakaibang ikinikilos niya. Habang kumakain sila ay nagbukas siya ng dalawang granada sa ilalim ng lamesa. Nagpakamatay siya kasama ng kanyang pamilya. Sa bahay aliwan sa labas ng Berlin ay naroon si Fegelein. Pinuntahan siya ng mga sundalo at sapilitang inaresto. Nagmakaawa si Eva kay Hitler na huwag patayin ang bayaw niyang si Fegelein dahil buntis ang kapatid niya na asawa nito. Pero naniniwala si Hitler na kasabwat ito ni Himmler sa pagtataksil at hindi siya kailanman maaawa sa traidor. Kaya hinatulan ng kamatayan si Fegelein. Pinuntahan siya ng mga general para ibalita ang kanilang katayuan. Napapalibutan na sila ng Russian Army. 2 araw na lang ang itatagal nila. 20,000 magagaling na sundalo na ang nawawala sa kanilang hukbo. Kaya ipinayo ni General Weidling na lisanin na nila ang Berlin. Tinutulan ito ni Goebbels dahil hindi gugustuhin ni Hitler na maitala sa kasaysayan ang walang karangalan niyang pagtakas. Isa na lang ang nalalabi niyang pag-asa. Ang 12th Army na pinamumunuan ni Walther Wenck. Kapag nagsama ang 9th at 12th Army ay madali nilang matatalo ang Soviet Army. Nang umalis si Hitler ay nagtalo-talo ang mga general. Hindi nila masabi na wala ng puwersa ang 12th Army na inaasahan nito. Kinabukasan ay ipinasulat ni Hitler kay Traudl ang kanyang last will and testament. Nakasaad dito ang kanyang naging kontribusyon sa bayan sa loob ng 30 years. Mula nang maging volunteer army siya noong World War I. At ang pinaniniwalaan niyang magagandang nagawa niya sa mamamayan. Pagkatapos ng kanyang huling habilin ay pinakasalan niya ang longtime partner na si Eva Braun. Kasabay nito ay inula ng bomba ang labas ng bunker. Ibinalita agad ni Mohnke na ilang oras na lang ang nalalabi sa kanila. Nagpasalamat siya sa katapatan nito. Isang balita uli ang dumating galing sa Chief Marshal na si Wilhelm Keitel. Nagsasabi na ang 9th Army ay napapalibutan na ng kalaban. Ang 12th Army naman na inaasahan niyang sasagip sa Berlin ay hindi na rin kayang umatake. Nanghina siya sa narinig, pero ipinagdiinan na hindi siya kailanman susuko. At iniutos din sa lahat ng opisyal at commander na walang sinuman ang pwedeng sumuko. Paglabas ng silid ay kinausap niya ang personal assistant na si Otto Gunsche. Ipinaalam niya ang planong pagpapakamatay kasama si Eva. Ibinilin niya na sunugin ang kanilang bangkay at huwag hayaan na makuha ng Soviet Army kahit ang kanilang abo. Dahil sa matinding pagod ay lumala ang sakit sa baga ni Dr. Haas. Pero pinilit niya pa ring puntahan si Hitler dahil kailangan siya nito. Sa kawalang pag-asa ng ibang opisyal ay pinili na lang nila na magpakalasing. Sumali din sa inuman si Eva at Traudl. Hindi naman sinasadya na narinig ni Dr. Schenck ang usapan ni Hitler at Dr. Haas. Kaya ito ipinatawag ay para ikonsulta ang gagawing pagpapakamatay. Ipinayo ng doktor na baka pumalya ang pagbaril nila sa ulo kaya mas maganda kung iinom din sila ng lason. Nakita niya rin na pinakain ng lason ang asong si Blondi. Sa silid ni Eva ay matagal silang nag-usap ni Traudl. Binigyan siya nito ng magandang coat bilang huling regalo. Ibinilin din na sikapin niyang makaalis ng ligtas doon. Paglabas niya ay nag-ayos ng sarili si Eva sa huling pagkakataon. Sa hapunan ay pinuri ni Hitler ang kanyang tagaluto at nagpasalamat sa serbisyo nito. Tinipon niya ang lahat ng kanyang personal staff at isa-isang nagpaalam sa kanila kasama ni Eva. Binigyan niya si Magda ng badge at pinarangalan bilang pinakamatapang na ina sa kasaysayan. Niyakap naman ni Eva si Traudl bilang pinakamalapit niyang naging kaibigan. Nang makapasok na ang dalawa sa silid ay nakiusap si Magda kay Gunsche na makausap muli si Hitler. Lumuhod siya at nagmakaawa na umalis na lang ito ng Berlin at wag nang ituloy ang pagpapakamatay. Pero hindi siya nito pinakinggan. Ilang sandali lang ay narinig nila ang putok ng baril. Sinilip ni Gunsche ang silid ng mag-asawa at kinumpirma sa lahat na patay na ang kanilang pinunong si Hitler. Binalot ang dalawa at dinala sa labas ng bunker. Binuhusan ng gasolina at sinunog sa kanal ng Chancellery Garden. Ilang ordinaryong mamamayan naman ang hinuli dahil sa pagtatangkang tumakas. Inakusahan sila ng pagtataksil at pinitay sa gitna ng daan. Kinagabihan ay nagsadya si General Hans Krebs sa Soviet Marshal na si Georgi Zhukov para sa isang peace talk. Pero hindi siya pumayag sa gusto ng Soviet Union na pagsuko ng walang kondisyon. Kaya walang magandang kinahinatnan ang kanilang naging usapan. Si Minister Goebbels ang pumalit sa posisyon ni Hitler bilang Chancellor. Iginiit niya na kailanman ay hindi sila susuko dahil isa itong malaking kahihiyan. Ang ibang general ay gusto ng sumuko para sa kapakanan ng mamamayan. Si Magda ay nagpagawa ng gamot pampatulog sa surgeon ni Hitler na si Ludwig Stumpfegger. Pagkatapos ay ipinainom ito sa kanyang 6 na anak. Sinabi sa mga bata na ito ay protection para hindi sila magkasakit. Ang bunsong si Heidi ang naunang uminom. Sumunod na rin ang ibang bata. Pero ang panganay na si Helga ay nakaramdam ng hindi maganda kaya tumanggi. Kinailangan pa siyang hawakan at puwersahin para mapainom. Pagkalipas ng ilang oras ay binalikan nila ang mga bata. Isa-isa niyang binigyan ng lason ang mga ito. Sa tapang ng gamot ay kaagad silang namatay. Nanlumo siya at umupo sa labas ng silid. Nang araw na iyon ay ipinasulat ni Minister Goebbels kay Traudl ang kanyang huling habilin. Ang ibang tao sa bunker ay nagdesisyon na umalis bago pa sila tuluyang matunton ng Russian Army. Kasama si Traudl at Gerda. Si General Krebs at Walter Wagner ay hindi sumama. Sa halip ay nagbaril silang pareho sa ulo sa loob ng isang silid. Pinangunahan naman ni General Helmuth Weidling ang walang kondisyong pagsuko ng Nazi Germany. Ipinatupad niya ang agarang ceasefire alinsunod sa napagkasunduan nila ng Soviet troops. Naglabasan ang mga sibilyan na nakaligtas. Umuwi si Peter sa kanila at nadatna na patay na ang kanyang mga magulang. Nagpaalam naman si Goebbels kay Rokeschmisch at sinabing the game is over. Lumabas silang mag-asawa sa bunker. Binaril niya si Magda sa dibdib saka pinatay ang kanyang sarili. Sinunog din ang katawan nila gamit ang gasolina. Nagpaalam din si Dr. Schenck kay Dr. Haas na sasama kay General Mohnke para tumakas. Hindi siya nito pinigilan. Pinasalamatan siya sa mga naitulong niya. Hinikayat din ang iba pang nandoon na gustong sumama. Sinikap ng grupo ni Traudl na makarating sa kabilang headquarter, kung saan napakaraming sundalo at sibilyan ang sugatan. Ligtas silang nakatawid sa kabilang parte ng tulay. Pero ang grupo na sumunod sa kanila ay pinaulanan ng bala at namatay. Habang nagpapahinga ay napadpad sa lugar nila si Hewel. Ibinalita na lahat ng kasamahan niya ay patay na. Naglakbay uli sila papunta sa kabilang kampo. Maraming tao ang nandito at hindi makaalis dahil sa nakapalibot na Russian army. Hinikayat ang mga babae na subukang dumaan baka sakaling makalusot sila. Si Gerda ay mas pinili na manatili at hindi sumama kay Traudl. Lakas loob siya na dumaan sa gitna ng napakaraming Russian army. Sumama sa kanya si Peter. Hinayaan sila ng mga sundalo na dumaan. Si General Mohnke at ang iba pang sundalo ay gusto pa ring lumaban hanggang sa huling bala gaya ng sinumpaan nila kay Hitler. Ipinakita naman ni Hewel kay Dr. Schenck ang lason na ibinigay sa kanya ni Hitler. Kasama ang pangako na magpapakamatay siya bago pa mahuli. Pinuntahan sila ng isa pang general at ipinahayag na sumuko na ang karamihan. Talo na sila at tapos na ang digmaan. Ininom ni Hewel ang lason kasabay ang pagbaril niya sa sarili. Pati ang iba pang sundalo na ayaw sumuko ay nagpakamatay din. Si Traudl at Peter ay nakalagpas sa hangganan kasama ng ilang nakatakas. Nakakita sila ng bisikleta sa gilid ng tulay. Ito ang sinakyan nila para tuluyang makalayo sa lugar. May 7, 1945 nang ganap na sumuko ang Nazi Germany. Si Gerda ay nakatakas at hindi nakulong. Namatay siya noong 1997. Si Dr. Schenck ay nakulong pero napalaya taong 1953. Namatay siya noong 1998. Si General Wilhelm Mohnke ay napalaya taong 1955 at namatay noong 2001. Si General Helmuth Weidling at Dr. Werner Haase ay namatay sa kulungan. Si Otto Gunsche ay napalaya taong 1956 at namatay noong 2003. Si Hanna Reitsch ay nakatakas at namatay noong 1979. Si Robert Ritter von Grimm ay nagpakamatay. Si Albert Speer ay nakulong ng 20 years. Namatay sa London noong 1981. Si Keitel at Jodl ay hinatulan ng kamatayan. Si Hermann Göring ay nagpakamatay bago mahatulan. Si Heinrich Himmler ay sinubukang tumakas gamit ang ibang pangalan, pero nagpakamatay din nung nahuli. Si Martin Bormann at Ludwig Stumpfegger ay nagpakamatay. Si Traudl Junge ay kinonsidera na bagong tagasunod kaya hindi nakulong. Namatay siya noong 2002. Ang kwentong ito ay batay sa salaysay ng personal secretary ni Hitler na si Traudl Junge. Ayon sa kanya, noong panahon ng paglilitis niya lang napagtanto na isang halimaw pala ang taong pinagsilbihan niya. At nahirapan siyang patawarin ang sarili sa nagawa niyang pagkakamali. Ang ikalawang digmaang pandaigdig ay kumitil ng mahigit 50 milyon na sibilyan at humigit kumulang 25 milyon na sundalo. Ito ang pinakamadugong labanan na naitala sa kasaysayan. Paki-like at subscribe naman po sa aking channel para sa iba pang upload. Maraming salamat po sa inyong oras.